morning mga bes! Panibagong araw, panibagong saya, at panibagong kalaman. Ngayon, magluluto naman tayo. Tara, samahan nyo kami. Ito po yung complete recipe ng ating Cordon Bleu. Gagamit tayo ng chicken breast, all-purpose flour, eggs, breadcrumbs, at saka sa ating mga powdered seasoning, gagamit tayo ng magic sarap, pepper, salt, garlic powder, paprika, another all-purpose flour para sa ating sauce. We have evaporated milk, butter, cheddar cheese, and yung ham natin na gagamitin nating filling para sa ating Cordon Bleu.